Hi love, this is Ali and welcome back to my channel. So yo, what's up guys? It's been a while. So, have you seen my latest vlog yung sa Calagwas namin? Yun yung family getaway namin dito sa mother side. For today's vlog, it's April 12 guys. I know sa mga BTS dyan, sa mga armies dyan, I know it's BTS's comeback today, and time check, it's already 2:33. So mamayang 5 PM i-release yung kanilang music video na, so mamayang 5 PM i-release yung music video nila na Boy With Love. Ngayong araw i-release yung music video nila na Boy With Love featuring Halsey. So I'll be doing a reaction video to that. And bago yon, I have here a package. So dumating siya nung, kailan ba siya dumating? Nasa isip ko kailan siya dumating, pero dumating siya around April na din. Bago kami umalis, ano ba? Ba't yung makapagsalita? Bago kami umalis papuntang Calagwas. Isa siyang BTS mystery box, pero hindi siya mukhang box. Ayan lang siya. It's from, in-order ko siya sa Lazada. It's from Bias Collection. So, ayan. Meron ding for each member. Hindi ko pa talaga siya binuksan na silang tagal ko. Yung temptation guys, grabe. Grabe yung temptation ko na buksan na siya, but no, ang sabi ko for the vlog, hindi ko talaga muna siya bubuksan. So, na timing naman na magkakambak ang BTS ngayon, I decided na pagsabayan. Why not pagsabayan na, like, I'll open this before their comeback. So, without further ado, nalanap ako ng good time. So, without further ado, let's open this package. So, ito siya. Box naman pala talaga siya. Ayan, naka-bubble wrap pa siya and all. So, oh my God, may nalaglag na agad. Not bad. So, let's open. Oh, it's so cute! Poster, may mini poster siya. So, mamaya ko na ito titignan. So, ito yung laman niya. It's full of photo cards. Bias collection. Kayo na ang bias ko. Charot. So, meron tayong Park Jimin na photo card. Ayan. Ayan po, ang photo card ng Park Jimin. Ay, ang ganda din ng texture ng printing niya. I love it. So, feel ko naman hindi siya mag-fade. So, ito, ang cute lang niya guys, kasi Polaroid type siya. Ang cute niya, oh. See? Ayan. So, next is, ang daming photo cards. Oh my gosh. So, meron akong Yoongi, J-Hope, Namjoon, V, Jimin, and my bias, Jin. So, ito, si Yoongi. Baka nagkakalimutan tayo. Ayan po, si Yoongi and si JK. And, next, meron dalawa dito malaking photo card and RM. It's actually a postcard pala. Si RM, and then, thank you Bias Collection kasi pinakamalaki yung bias ko. Si Seokjin, thank you so much for that. And meron din mga parang ganito. Yan. Hindi ko pa natawag dyan. Pero ayan. And then, group Keme. 2, 4, 7. Kala ko 6 lang sila dito. My gosh. So, next is ito. Ito ata yung version na meron ako sa, na binili kong Love Yourself Answer na album. So, yon. Next is meron siyang mga mini stickers. Ayan, oh.
Sana lang nakikita nyo talaga, guys. Ayan siya. And then, merong malaki din na sticker. And, eventually, hindi ko naman to gugupit-gupitin or hindi ko siya ididikit kung san-san. Kasi, meron din akong binili before na sticker from CNA. It was 80 pesos, guys. Oh my God, for a sticker, 80 pesos siya. But, well, fangirling. So, ayun. Ayan siya. Yan. Hindi ko to gugupitin. And, hindi ko din siya ipamimigay. So, next, last natin is yung poster. Nakalagay dito is Bangtan. Back to our poster. Nakalagay dito is Bangtan. So, tataka kayo guys, ba't hindi ako super surprised? Hindi ko din alam eh. Siguro mas iba yung ina-anticipate ko kasi ngayong araw. In joke lang. So, ano ba ito? Baka mamaya magupit ko. Hindi ko nag-awa. Oh my God, feel ko oh my God. Baka magupit ko siya. Okay, this is a wrong idea. Ito natin gupit sa tape. Guys, as you can see, siguro sa mga previous vlogs ko is may mga poster pa ako dito and ngayon wala na. It's because dadating na kasi yung tita ko and dito ata sila magro-room. So, I have to remove it. And, it's for a change na din kasi medyo luma na kasi yung mga posters na nakadikit dito. It's like nung 2016 ko pa nabili yung mga iba doon. So, ayan. Bangtan. So, what's the poster? Oh, it's like chin. So, ayan po yung poster na na-receive ko from Bias Collection. So, ayan guys, sana nakita. Kita niyo ba? So, ayun na guys. So, na-open ko na, na-unbox ko na yung aking BTS mystery box. And, time check tayo. It's already 2:43 and 2:44. Ayan, 2:44. Sana talaga nakikita nyo, diba? 2:44 na. Stay put lang na kayo dyan. See you guys later. So, hi guys! Today is April 12, 4:57 na. So, there's 3 gagawa mo. So, meron na kaming 3 minutes para sa comeback ng Bangtan. And right here, bukas na yung gagawa. Paano pag hindi pala ngayon? Sabi, cancel daw yung comeback na. Sige lang, okay lang. May magkikiss daw eh. Shh, ako tsaka si Jimin. Oh! Importa ka naman. Umarap. Kay BTS Big Hit o kay BTS Official? Big Hit. Pati yung music video, diba doon? Ano I Hit yan. Big Hit. Yan. Big Hit Ed. Tapos dito punta tayo ay Big Hit. Okay. Boom! So, eto na guys! It's official. Taas mo tayo. So, 4 minutes and 13 seconds siya. Come on. Sir. Oh my God. Ay? Galing ko nga to. Baka magalaw ko eh. Kaya mo na yan. Hindi tayo pwede po. Lo. Ay, may pabalikat? Go. Galing-galing naman ang baby ko. Uy! Uy! Ay! Nice! I'll be your teacher! Yes! Nice!
Ang cute! I'm done! Oh my God! Oh my God! Nice! Ang ganda ng kanta! Nice! Nice! Yung mismong kanta yung maganda. Ang ganda! Ang ganda! Wala pang party RM. Ay! Woo! Halsey! Come on, Halsey! Ay, nice one! Cute! Ay, oh my God! Nice! I love it, sis! Nice! Nice one! Good, cool. Galing! Galing! Ayun na. Ang sexy na Guwapo. Uy! Don RM! Don Namjoon! Nice one, Halsey! Halsey! Guwapo ni Jimin! Oh my God, the best yung kasama ni... Nice! Hindi siya intense na sayaw. Ang cute ni Suga. Oh. Nice! Oh my God. Gusto ko yung part ni Suga. Ay, ako haba eh. Been a boy with love.